So, pak. Ayaw, di ma. So, okay na. So, what's up mga bay? So, good morning. So, ngayon mga bay, ang ating topic is about po sa ating Raider G. Raider G. Grabe ka bundak. So Raider G mga bay, dahil may nagtanong po sa atin, sa ating mga kakilala, bakit daw hindi tayo nag higher CC? So bakit Raider G daw ang pinili ko? So yan, sasagutin ko na kayo dito sa vlog natin. Wow! So number 1, ang una ko talagang iniisip kung bakit Raider G ang aking napili. So una mga bay, yung trabaho natin dati. So medyo maliit lang yung sahod natin nung una, dahil yung per day natin dati is 180 per day lang po tayo. So medyo kapos yan pag kukuha tayo ng mga higher CC na motor. So una ko talagang kunin mga bay na motor doon sa motor trade. Kakilala ko yung CI doon, CB110 mga bay, yung una ko sanang kunin. Yun talaga, black na CB110. Kilala naman siguro nyo na motor yan, CB110, Honda yan. So yan talaga ang gusto ko na motor mga bay, may tangke. Kahit dahil sanay tayo sa tangke, may tangke, yun ang kunin natin sana. Yan pala, hindi pala alam ng CI na may una pala na nakakuha. So nagdala na ako ng down payment. Ang down payment nan is 2,800 ang down payment nun. Kaya pagpunta ko doon sa motor trade, na-approve na ako na kakuha ng motor. Ayun, masaya na ako mga bay, kasi kakuha na ako ng CB110. Ang nangyari, may-ari na pala, may nakauna na pala sa akin na na-approvean doon. Yun, isa lang ang natira noon, year of 2015. So wala, nadismaya po tayo. Parang wala sa isip ko na nawala na ang gana kung anong motor ang gusto ko. So yun talaga ang gusto ko sana, yung CB110 may tangke. Kaya may ino-offer sa akin yung kaibigan ko na CI na ano daw, may bagong labas daw sa Raider G. Maganda na daw ang design at naka FI para po siya, fuel injected na daw sabi niya. So hindi ko to napansin, dinadaanan ko lang to mga bay. So hindi ko talaga to pinapansin, dahil ang gusto ko talaga is yung kukuha ka ng motor, yung nasa isip mo, yung gusto mo na motor ang kunin mo, yung Honda CB110. Kahit low CC lang yun, pero okay na yun sa akin at goods na yun, kasi yun lang ang ma-afford sa ating sweldo. So nagtanong ako sa kanya na ilan bang monthly nito. Sa state monthly yan to 850. Sure daw, sure ball. So ayan, napag-isip ako, maganda naman tignan. Ang lumalabas ito mga bay is tatlo lang pala na color. Ito yellow green, black gold, at saka red. So tatlo ang lumalabas nito na color. So ang nagustuhan ko, ang natira doon mga bay, maganda sana yung black, pero wala na. Ang natira doon is red at saka itong yellow green. So yung pinili ko yellow green. Parang yan ang una kong nakita na parang mas maganda rin sa mata tignan, yellow green. Ayan, yun ang napili ko, yung Raider G na yellow green. So wala sa isip ko to na ito na motor ang madala ko pag uwi sa bahay. Ayan, nag-transact. Madali lang. Pag uwi ko sa bahay, yun, nakapagtanong yung asawa ko na nagalit pa yung asawa ko mga bay, akala niya Raider 150. So paano ko raw yan ibayaran ng buwan-buwan? Mahal daw ang buwan-buwan sa Raider 150. Kung hindi yan Raider 150, 115 lang yan. So hindi talaga siya maniwala. So pinakita ko sa yung sign na 115.
So yan yung makina, doon niya nakita na hindi pala 150. So yan po ang pinagsimulan sa motor natin, na parang wala siya sa ating isip na ito yung kunin natin na motor. So hindi tayo nakapag higher cc dahil po sa ating trabaho, di ba? Magdepende yan sa trabaho natin. Kukuha tayo ng higher cc, hindi naman natin mabayaran, wala rin, sayang, di ba? Kaya ito, natapos ko to sa 2 years and 10 months, hindi ko naabot ng 3 years. So may tatlong ano pa tayo, libre na dalawang buwan na libre, dahil po naka-discount po tayo, dahil hindi po siya nakaabot ng 3 years na nabayaran natin. So yan po ang purpose. So click 150 yan, habulin natin, subukan natin habulin, malakas. Hindi tayo makahabol ang tulin. Ay, tubig basa. Putik. Kaya to wala talaga to, wala talaga, wala sa isip tumuwid. So dito, subukan na natin to. 125 ba yan o 150? 125 yan parang nakadetect po sa click na sinundan natin, mga bay. Pero hindi tayo uobra niyan, gaya niyan. Ah, 125 pala. 125 pala yun. 125, hindi ka lang, 125 ba yun? Pero mahirap tayo makarating ng 100 ngayon parang nang luod yung motor natin. Yung motor natin, mga bay, para gusto na magpachinsuel. Chinsuelan natin to. Hindi ko alam kung sumunod pa si Click. Hindi. Ay, nako. Hindi talaga nakarating na 100, mga bay. Bakit kaya? Wala. So itinsuel na natin to. Ayan, itinsuel na natin to. So dito na tayo. So dito ko tapusin yung vlog, mga bay. Bye bye.